Good morning, guys! Birthday ko na today! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Anyway, walang ganap day. Siguro pupunta kami ni Miss. No, not siguro. Pupunta kami ni Miss mamaya sa post office. Meron akong package daw. Hindi ko alam kung saan galing yun. Meron akong idea, pero yeah. Kukunin namin yun. And maybe pupunta kami sa city. I'm not sure. Yung malapit na city lang. Hindi yung sa city talaga kasi malayo yun. Ooh, my battery is dying. Anyway, I'm back here. Meron talaga akong mga bumps. So, na-mention ko na to kagabi. Hindi ako masyadong like, yung pag-close ko ng vlog kagabi, madalian. Kasi, si Dan, nag-message. Naghintay talaga siya na umabot ng 12. And, siya talaga yung una nakag-greet sa akin. Bongga. Namatay yung battery ko kanina. Yeah, so kagabi, nag-text si Dan. Siguro mga 12 dito. So, anong oras na yun doon? 2:30? Yeah. So, siya talaga yung una naka-message sa akin ng happy birthday. Sobrang sweet. Naiyakan ako ng konti. Konti lang naman. Tapos, yeah, sobrang tagal nila natapos. Nag-video kay sila hanggang 4 siguro ng umaga. Pero natulog na ako mga 12. Pagkatapos nag-text si Dan, dito na ako. Hindi nga ako nakatulog ng maayos kasi sobrang ingay nila. Pero okay lang kasi sobrang saya ng mga kapatid ko. And yeah, so yeah, dito na naman na kayo guys. Sa LDR na naman kami ng aking Danny Boy. So yun. Anyway, yeah, nag-text na sa akin yung kambal niya, na bait-bait. Tapos yung mama niya nag-text na din sa akin. Bait na lang lahat, na-miss ko na sila. Pero okay lang. Sabi nyo nga, lilipas yung 2 months. Hindi ko mapapansin. Nandito na ulit si Danny Boy. And meron nagsabi sa inyo na ipadala ko na lang sa kanya yung mga foundation. I will try. Kasi lang yung sa kanya carry on. So, kung kasha, and depende kung ilang ml yun. Yeah, okay lang naman siguro. Hindi naman siguro aabot ng 100 ml plus yung mga foundation na yun. So, ipapadala ko sa kanya. Yeah. Ooh, by the way, I got a package from no, not Skin Sensations. Inkart Shop sa Instagram. I will leave their link below. Pero binigyan niya ako ng mga Skin Sensations lip tints. Na-receive ko siya today and sinwatch ko siya agad-agad. Ang bango. As in, sobra. I will do a haul on those. And then, I will do like swatches as well. I'm not sure if I can swatch this on my lips. Like, kasi diba nagtitint na siya. Remove ko na nga to using a tissue. Tapos nagtint pa rin siya. So, like, kung isa-swatch ko siya sa lips ko, like, maghihintay ko ng isang araw para matanggal talaga siya. Para makita niyo talaga yung swatch. You know what I mean? So, I'm not sure if I'm gonna do like a whole video on that. Pero, ipapakita ko yung swatches niya sa kamay ko lang sa haul kasi nakatanggap din ako ng mga mask from I will do a haul sa mga like online shops dito sa Philippines just to give you guys an idea kung saan kayo pwede mag-order. And I will use this tint actually today and see kung ano yung ganap niya. So yeah, Skin Sensation, sobrang bango. I've heard a lot of good things about the KJM lip stains. Wala pa ako nun pero yeah, gusto ko din yun i-try. Kailangan ko pala mag-order ng ganito kasi gusto kong umorder ng 2 para pagbalik ko ng Australia, meron akong extra. Yeah, anyway, I will just edit videos and then after nito maliligo ako and then yeah, pupunta kami sa post office kasama si Sissy Girl. Lunch, paksiw, rice. Okay, pusong bato. Happy birthday to you. Parang nag-iba talaga yung settings ng camera ko. Like, try ko nga iba-ibahin. I don't know if that even changed anything. Whatever. Pero yeah, parang nag-iba yung setting niya. Parang naging mas red ako. I do not know kung anong nangyari. Anyway, wala pala akong Eye White Aqua Moisturizer. Akala ko meron ako. Pero yung package na, Pero yung package na meron ako dito is, wow. See? Parang nagre-red. Why? Oh, why? Oh, why? Ito pala yung meron ako. Itong Whitening Miracle, tapos yung BB-Holic. So yeah, wala ako nung moisturizer. Pero meron naman sa 7-Eleven, so I can buy some if I really want to. Ito yung ginamit ko kanina.
si Miss naliligo. Ano, yung pang scrub. Kasi yung wala akong loofah dito. Meron, pero tinapon ko na. Kasi ang tagal na nun, hindi pa nila tinapon. Yung gamit ko sa mukha ko is ito. Yung Sephora na supposedly pang gabi ko lang siya ginagamit. Pero because wala nga akong moisturizer. So, yan lang yung ginamit ko. And then, of course, itong aking Garnier. Gusto kong itry mag-set up dito. Diba nag-iiba-iba yung lighting? Saan ako mag-film? Hindi ko alam. Siguro, kasi noon, dito ako nag-film. Mupo ako dito. Tapos yan yung background ko. Huh. Yung softbox ko na ready ko na eh. Na-assemble ko na. Right there. Si Mace ko na tapos ako maligo. Yeah. So, hindi ko alam. We'll see. I will use a lip tint. Pipili ako ng isa. Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Merong brownish shade. Ah, baka ito. Parang medyo brownish siya. Gusto ko siya itry. Parang ito yata yun. Ano bang shade na to? This is in the shade Sasa. Sasa yung shade niya. Hindi ko napansin kanina kung ano yung shade yung ano, brownish. Basta ano. Parang ito ata yun. Marami kasi mga dark. Yeah, we'll use it. Sa lips ko lang. We'll see. So, I got 7 shades. Skin Sensations Lip Cheek and Lip and Cheek Tint. So, ito yung gagamitan ko. Sasa. Ganito yung itsura ng ano, Sasa. Tingnan nyo. Ano ko siya sa tissue. Super bright. Tapos, medyo parang, ano siya, like hindi siya sticky. So, we'll see. Okay, nawala. Nawala. Okay. Hindi ito yung ano, brownish na shade na sinwatch ko kanina. I don't think it is. Okay. Okay. I will use this Scarlet over Sasa. Tingnan natin kung ito yung brown na hinahanap ko. You try? Yeah. Ano, iba. Ito yung Scarlet. Ito nga yung brown na hinahanap ko. Pero ano siya, medyo messy. Wait, ano ko ng tissue. Ayan siya. Combination ng Sasa at saka Scarlet. Hindi naman ganun ka-over yung tint. Ano yung sa'yo, Miss? Ano shade? Margaret yung kay Miss. Parang reddish-orange na shade. Yung ano, yung Scarlet. Nice yung Scarlet. Medyo meshy? Medyo messy lang siya. Hindi siya ano, even. Meshy siya. Yeah, parang ako nakakain ng pusit. Parang awat kong lips. Marang nagadugo ang lung. Merong ano dito, ayaw matanggal. Kaya natanggal. No? Giveaway niyo na ba? Got the package right here. So, mag-ano lang kami, magmomotor, pabalik. Meron naman kami motor, pero walang nagdadrive kasi naglalaro yung dalawang lalaki. Hala, Miss De, si Kuya, oh. Tara. Kuya! No, bago. Bagong motor. Ito yung binili namin sa 7-Eleven kahapon. Windy. Naka-on yung electric fan. Ano siya? Cheetos, cheddar jalapeno. Masarap daw ito, sabi nila. Kinain nga lang ni Mama. Kasi akala niya, hindi daw akin to. Pero okay lang naman. Try mo, Kel. Spicy chips. Yummers. Yummers? Kakagising lang yan. Kasi lasing yan kahapon. 4 na sila natapos. Itong batang to. Yummers naman siya. Konti na lang kasi kinain ni Mama. Hello. Meron kaming lighting. Pinala namin yung softbox dito kasi gagamitin ni Mark yung Vanish na kit. So, asan yung alcohol, Kel? Lagyan mo yung alcohol. No, bilhin niya to. Sige na, Mark. Lagyan mo yung alcohol, bilhin mo to. Hala. So, lalagyan mo to ng alcohol, tapos i-soak mo yung derma roller for 5 minutes. Yung sabi sa instruction, ano daw, use the serum every day. Sabi sa instruction. May nag-comment sa video, Kel, bakit daw mahaba yung nails mo? Bakla ka mo daw. Bakla ka, Kel.
comment if someone No comment. Yeah, tera. May kaya siya mag-Tagalog eh. Ito yung itsura ng derma roller. Look at that! Okay, lagay natin dito. Okay, we will start. Upo ka, Kil? Namura sa dentista ba? Ikaw, film na mo, miss. Tuwa ka ni San. Oh! Si miss nagsha-shopping. Miss. Oh, so chaka. Okay, ito. So first, dapat malinis yung mukha. Maligo na siya. Malinis mo mukha mo. Hala! Ang gwapo Tingnan naman. mo. Ang ganda. Ang lubak-lubak. Chaka. Kita na na. Sakit? Wala. Mura lang ni sakit gamay. Hindi daw masakit, sabi mo. Sabihin mo. Huwag ka magsinungaling. Ano, masakit hindi? Dira, sakit kay dira, te. Sakit kayo? Oh. As injured? Ah. Suba. Sakit gid ate. Sakit? Idiin mo. Uy. Tapos na. Masakit daw ang kayong mukha. Sakit, Kel? Nilagyan namin ng serum. This one. Hello, good afternoon. Pupunta kami sa ihatid namin si Miss tsaka si Lola Bells. Nandito si Lola for, I think, a week na? Siguro. Pero ihatid namin siya. Uuwi na siya. Sterilate ko yung buhok ko gamit ito. Yung ko sana yung gagamitin yung Remington, pero wala akong adapter. So, ito yung ginamit ko. Nakalimutan ko na yung brand. Andes ata. Matagal na sa akin ito. Sa Kaiman ko pa ito nabili. But yeah. Tapos on my lips is the Scarlett na Skin Sensations Lip and Cheek Tint. Siya. Yung ginawa ko sa kanya is nilagay ko siya lahat. Hindi ko siya inano ng tissue. Pinat ng tissue. Tapos hinintay ko na siya mag-dry. And I think tatanggalin ko siya. Kasi hindi siya even. So, siguro magcha-charming ako yung The Balm na charming. Yung gagamitin. Tayo na sa kung uwi. Di na lang okay na. Pati si Pia tayo. Pero si Lula wala. Yung haircut mo. Ganda kaya. Ako gumawa niyan. Haircut. Pupunta kami sa city. O, dihibong ko. Na-drop na namin Yan si Lola. na siya sa imuhang tito. Tignan mo ang aking jeans. Sana siya sa imong tito. Fashion Ikaw mo Nova. asa. We're here. Ganap kami ng parking lot. Meron maraming green. Right there. Merong isa doon. Raindrops falling in Yeah, my dito daw. hair. Na isa. Ay, Falling in my hair. Falling? green pero may car. Hair. Okay. We're here, miss. Amo kay nagrito mo. Ayan, bangga kami kuya. Titingnan namin sa information kung meron silang Daiso. Kasi meron sa sa Ayala. Nandito kami sa SMC side. Okay. Center, anything. Yawa. Ka-search ka? Ayun, gi-erase. Wala lagi. Ay, oo. Wala gani. Wala. Ang ganda na meron ng lights. Hala, oo. Magwe-withdraw pala ako ng pera. Video. Punta kami sa Benefit. Tingnan namin kung magkano yung ni Mama powder. Focus on my face. Focus on my face. Pupunta kami sa Sony. Bibili ng charger ni Marlon. Wow, puti-puti. Nothing the one. Marlon. Maluting body boy. Charge this one. Si Marlon. Si Mark. Hindi pa siya maliligo. Jollibee. Si Danny Boy yan. Jollibee. Nahanap namin yung cord ng charger ni Marlon. Ang mahal-mahal. Yung cord lang. Dapat 300 lang yun eh.
Itatry namin sa Sony Mobile Store kasi wala dun sa malaking Sony. Yung cord lang, yung hinahanap ni Marlon. Dito kami sa Watsons. Naghahanap si mama ng keratin ng conditioner. Wag yan, ma. Ito, oh. Awal na kombinasyon na sa airport. Earphone. You're so funny. Sabi niya malaki daw yung earphone. You're so funny. You're such a funny boy. Bumili ako ng Cetaphil na cleanser. Kasi yung eye white parang nagbabump-bump yung aking mukha. So, Cetaphil maliit. Kain kami sa mga inasal. Meron ako na-meet kanina, si Belle. Sabi mo, hi Belle. Hi, Belle. Hi Belle. Belle. Kasama niya yung family niya. Sinundan nila kami sa Watsons, ha? Ang sama? Ulo. Naulaw siya. Hindi siya nagsalita. Yung mama lang niya yung kausap ko. Si Belle. Hello, Belle. Kasama yung kapatid niyang babae. Tapos yung kapatid niyang maliit. Yung maliit na lalaki. Kasama yung maliit na lalaki. At saka si Mark. Ako'y. Sabi pa ni Mark, yan, magpapicture yan sa'yo. Tama naman pala. Dito kami sa Uniqlo. Nandun yung snow sale. Ay, hindi pala. Yun. Iba pala yung naka-sale. Ito yung Ha? Parang baliw. Naghanap si Miss ng pang warm. No, pang cold weather. Ito maganda itong ganito, oh. Kasi meron siyang ganito sa ilalim. Tapos may hood. Quilted. Nice. Hindi din siya ganito bulky. Nice. Sa'yo nete? But ako iba. Dito kami kakain sa Mang Inasal. Kasi na-miss ko na yung Mang Inasal. Ay, maraming tao. Dito na yung order namin. Yummers. Unlimited yung kay Mark, sa akin hindi. Tapos yan, kay Merwin yan. Take out. Kain. Yummers. Tapos na kami kumain. Nahanap namin yung department store. Titingnan kami ng shoes. Ang ganda pa rin ng lipstick ko. Kumain na kami lahat. Ay, kasi nag-apply ako ng tint. Tapos yung liquid lipstick. Mamma mia. Mamma mia. Makil boy. Marlon boy. Ang cute. Donuts. Kuhan man yun, Squishy. Ang pangan ato nga doon na. Squishy. Lote, pag 17 na yung ratanan. Ang cute. 17 na Meron pa cupcake. Nice. Christmas tree. Nandito kami sa shoes. Ang ganda nitong finit ni Miss, oh. Nice cake, eh. Nice. Yung silver. This one. Sinukat ko siya kanina. Ang ganda rin. Wait. Nice. Uuwi na kami. Sabi ni Mark at saka ni Marlon, mag-aano kami. Mag-film kami bukas ng My Brothers Do My Makeup. Kahit na Kung sinong manalo. mangyari. Kung sino manalo. 500. Kasi, hindi sa video na yun. Tatlong challenges. Kung sino mananalo sa tatlo, merong 500. Yung talo, 200. Gagawin nila My Brothers Do My Makeup, tapos Spicy Noodle Challenge, tapos isang challenge hindi pa namin alam kung ano. Ano kaya? 10k likes. For extra money. Pag umabot ng 10k likes, meron siyang 100. Hindi abot. I need money so much. So bad. Hello, I'm home. I'm so tired. Nag-iba talaga yung setting ng camera ko. Parang hindi siya ganun ka, like, crisp. Char, may ganun. May pagka-crisp. Yeah, dito. Hindi talaga. Well, gusto ko lang mag-thank you kay Belle for saying hi. Sobrang nahihiya daw siya. Tapos kasama pa niya yung family niya. Napaka-supportive ng family niya. Kasi sinundan daw nala kami. Tapos kasama pa niya yung, di ko alam kung papa niya yun. Pero yeah, merong mga lalaki doon. Salamat sa pa-picture. And yeah, sobrang nahihiya ako kanina. Sobrang awkward. Parang, yeah, pero thank you so much. Di ko pa na-check yung Instagram
Instagram siguro or Facebook. Pero yeah, salamat. Anyway, gagawa daw kami ng video. Sinabi sa akin ni Mark at saka ni Marlon kanina na gagawa kami ng video. So, willing daw sila gumawa nung my brothers do my makeup. I know I already did that, pero sobrang tagal na nun. So, I was like, maybe we should do an updated one. And gagawin talaga nila yung best nila kasi may premyo. So, hindi nila paglalaroan yung mukha ko. Like, they will really do their best to like put makeup on my face. Tapos, gagawin din nila yung, bakit ang tsaka ng quality? Gagawin din nila yung fire noodle challenge. Tapos, okay naman pala yung lighting kapag naka-on lahat. Yeah, fire noodle challenge. Tapos, hindi ko alam kung ano pa yung isang challenge. Let me know if meron kayong alam na challenge na gagawin namin. Kasi ano siya, tatlo siya. So, kung sinong mananalo, like meron dalawang panalo or panalo sa tatlo, yun yung nakaka-win ng prize. So, meron akong prize para sa kanila, para bongga, diba? So, yeah. Anyway, I will just wash my face. And then, yeah, that's basically it for this vlog. Mas maganda kapag dito. Dito na lang siguro ako mag-film. Kasi I need to film a video. Not need, but I'm planning to film a video tomorrow. Kailangan ko talagang ayusin tong settings ng camera ko. But yeah, yung vlog ko, uploaded na siya you guys. Yung vlog na nandito na ako. And salamat sa mga ang positive na feedback. Meron ako nabasa doon na, kasi akala ko kasi hindi niyo na ako papanoorin na nandito na ako. Pero, yeah, thank you for watching. Anyway, merong nag-comment doon about sa derma roller na wag ko daw i-touch yung mga bagong pimple. I did try the derma roller on Mark yesterday. Hindi ko tinouch yung mga bagong pimple just in case. Kasi na-edit ko na yung part na yun eh. Pero included to sa vlog, you know? Pero, yeah, hindi ko tinouch yung derma roller. I mean, hindi ko tinouch ng derma roller yung mga bagong pimples niya. Kasi meron siyang mga bagong pimples din dito sa part na to. Like dito. So, yung tinouch ko lang is yung dito na part. I'm not sure if I was doing it like 100% right. Pero, I did read the instruction. And yeah. Tinry ko na siya. And yung ibang derma rollers, na iwan ko siya sa Australia kasi kailangan ko silang iwan kasi nga yung luggage ko limited lang. So yung dinala ko lang talaga is yung para kay Mark. Yung gusto kong itry para kay Mark, yung Vanish na kit. So siguro sa pagbalik ko na sa susunod or yeah, kasi gusto ko ibigay yun. Oh, you guys, yung lipstick ko. Lagi na lang akong pa-close na ng vlog tapos hindi natutuloy. Yung lipstick ko na ginamit ko is yung Charming from the Balm. Yung Meet Not Use na long-lasting liquid lipstick. Pero, under that is yung Scarlett na lip tint. And okay na okay siya kasi hindi siya drying sa lips at all. Kahit dalawang lip product na yung ginamit ko. Yung Scarlett kasi, na Skin Sensations lip tint. Hindi ko siya masyadong bet kasi hindi even yung application niya. Kahapon, tinry ko siya na parang pinat ko ng tissue. Hindi pa rin siya even. Kanina, hindi ko siya pinat ng tissue. Parang hihintay ko lang siya na mag-set talaga sa lips ko. Hindi pa rin siya even. Pero, yeah, yung ibang shades, hindi ko pa sila nagamit. Or, I think I've used 2 shades already. Okay naman yung isang shade na nagamit ko na pinat ko siya ng tissue. Pero yeah, I will use other shades. Pero yung Scarlett hindi siya even. Pero okay na okay siya kasi hindi siya drying. Like nilagay ko siya sa underneath nga ng the balm na liquid lipstick. And then, okay na okay siya. And tingnan nyo, like, kumain na ako. Hindi ako nag-retouch at all. If you see what's in my bag right now, wala dito yung lipstick. Kasi nga, hindi ako nagdala ng lipstick. Hindi ako nagdala ng makeup product at all today. Kasi, wala. Hindi ako nag-retouch. Nagdala lang ako ng blotting sheet. That's it. Hindi ko nga nagamit yung blotting sheet kasi hindi naman mainit sa SM. Anyway, that's it na talaga. Yun na talaga. That's it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Comment kayo ha kung meron kayong challenge na naisip para kay Marlon. And yeah, that's it. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good night. Bye!